Maayong gabi mga angkolog, mga auntie. Tugutin na sabgo ninyo na mga ina sa tagkatahuran. Magandang gabi sa inyo mga show. Ayan, kabisyo, kumusta naman po? Ang bilis ng araw, biyernes na pala ngayon. Yawards! So, dami bang nagawa for the week? Ha? Okay yan, Col, ha? At least na productive ka. At bukas, Sabado siguro, day off si Angkol at si Ante. Alams na. Especially yung mga hindi po nakapag-spend ng Valentine's Day. Dahil na rin sa nature ng trabaho. Si Mister, si Auntie, hindi, may pasok eh. Siguro sa weekend, bukas, so kaya sa linggo. Yan na yung Valentine's Day ninyo, mga kabisyo. Ayan, at hello po sa ating mga kabisyo dyan. At ikaw, Col, ating mga driver siguro na nandyan, no? Naipit pa ba sa traffic? Friday kasi. Ayun, pauwi, marami pong uuwi. Yung iba, late nang uuwi kasi mag-happy-happy mo na. Mag-inom umay. Ayan, sa gabing ito po mga kabisyo, gusto ko lang pong pag-uusapan natin. Namimiss ko na kasi. Ikaw, Col, namimiss mo na, no? Yung mama mo, no? Especially kung ikaw ang Col, ikaw, Te, sa ating mga pamangkin na medyo bihirang umuwi sa kanilang nanay sa probinsya kasi. Oo. Ilan taon ka na bang hindi nakauwi? Anong siguro pang pandemic, no? Dapat ka nang umuwi kasi hinahanap ka na ng mama mo. Alam na po natin yan. Sino nga ba si nanay sa buhay natin? No? Yung mother mo, Uncle, no? Alam na po natin yan. Pag sinabi mong mama, nanay, ina, iyan, ay isang napakahalagang bahagi po sa buhay po natin. Ayan. Siyempre, diha ka ni gawas ni mama. Diba? Ni gawas kas iya ha. Siya yun, no? Siya yung nagbibigay ng pagmamahal, suporta, at siyempre gabay sa paglaki mo, Uncle. Kung hindi siguro sa nanay mo, siyempre with the support of your tatay, no? Hindi ka magkakaganyan. Totoo yan. Ang nanay, alam na po natin yan, tagapagtanggol yan. Lalong-lalo na pag yung mama mo bungangira. Gamay lang, no? Konti lang away dun sa, alam mo yung away bata, mga kabisyo? Nangingialam lang, ayun, lusi. May mga ganon eh, kahit naman hindi anak ng nanay, pinapagalitan. Edi yung nanay ng anak nun, nakita, nagagalit na, away na. Alams na yan. Siyempre, mga nanay po natin, mga kabisyo, yan, nagbibigay po yan ng inspirasyon sa atin. Ayan, siyempre, mga tagumpay, sakripisyo, lakas ng loob na maaring nagbibigay po sa atin ng inspirasyon na siyempre na maging masipag at matyaga sa mga pang-araw-araw nating ginagawa. Siyempre, ito pinaka-importante. Dapat yung nanay mo, yung mama mo, ha? Kaibigan. Kaibigan pa mama mo. Ha? Hindi, no? Mga uncle at saka ante, nung binata ka pa, dalaga ka pa siguro, no? Ayan, laging nag-aawa yan. Yung mama, nanay at saka yung mga anak na binata at saka dalaga. Hindi naman madalag lusi ang kigol. Pero alam mo mga kabisyo, no? Despite those things, those effort na ginagawa po na ating mga nanay, ang gusto ko lang pong pag-usapan ngayong gabi, yung the other side ng nanay mo, ng mama mo. Yung pag nagagalit. Diba? Ayan, bigyan niyo po ako ng sinyales na malapit nang magalit ang mama mo. Col, auntie, pamangkin, no? Punta ka sa aking fan page, no? Sa Totoy Bato Official. Ayan, ang pag-usapan po natin mga kabisyo, ang mga sinyales na malapit nang magalit ang isang mama, ang ina. Na maaring mag-iba-iba. Ayan, depende po yan sa personalidad at karanasan ng bawat isa. Depende yan, no? May mga mama, no, na ganitong klase, tahimik lang. May mga mama din na mga medyo, bungangera. Kumbaga, pag binuksan na yung bunganga, ayun, parang Armalite. Ratatatatat. Diba? Ganun ba yung call? Ayan, mga sinyales na malapit na magalit ang mama mo. Alam ko yan, alam mo yan, Col. Yung iba, minsan, lang, no? Nagwiwiso lang. Titiho lang. Wala na. Ayan, uwi ka na kasi pag hindi ka, sure ball yan.
Kinig yapon si Totoy Bato para sa programang Totoy na Love. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!